Hello, sana namang kaalaman ang isi-share ko sa inyo. Alam nyo ba na lahat ng apps or bank account, GCash, or games, or mga dating apps na ino-open natin na connected sa Facebook ay namomonitor ni Facebook. Ayan, ito ipapakita ko sa inyo at ituturo ko sa inyo kung paano nyo yun madi-delete nang hindi na kayo namomonitor. Ayan, sige po, samahan nyo po ako. Ito na nga po mga loads, i-open natin ang ating profile account sa Facebook. And then punta tayo dun sa baba. Scroll down, settings and privacy. Click natin yan. And then settings. After that, lalabas dyan ang scroll down natin. Scroll down ang off Facebook activity. Ayan po. So makikita natin dyan yung mga off Facebook activity. Ayan po ang daming apps. Pero para po natin makita lahat talaga ang total apps na connected kay Facebook or na monitor ni Facebook sa ating mga personal apps. Ayan, meron po siya dyan. Mag-login po tayo sa ating Facebook account. Yung password hinihingi niya. So ilalagin po natin yan ganyan. Pag naiano natin yung password ng ating Facebook, pag na-login na po natin, ayan po ang kalalabasan. Lalabas po dyan ang daming mga apps na connected. Parang itutur ko kayo dito para medyo mabilis. Ayan. Ayan na nga po, lalabas na siya. O di po ba, sandamakmak. So, scroll down natin. Ayan, pababa. Ang dami-dami pong apps. Ayan, GCash. Kahit yung mga apps na yan, games, nagpakalabas dyan. So, lahat po yan ng mga apps na nakomonitor kay Facebook na ating pinaggagawa. Ayan, may PayPal. So, dapat kung ayaw natin yan na mamonitor ni Facebook, i-delete po natin mga loads. Pwede natin one by one i-delete. O pwede natin pumunta tayo sa taas, i-clear natin ang notification. Pero ako trinay ko one by one. Ang importante, dinelete ko yung mga regarding sa sa mga cash or money. Ayan, bank account, GCash, ayan, mga uunahin ko yan. Pero dahil na sobrang dami na, punta tayo doon sa clear history. Pwede natin i-click yan. Lahat po yan madi-delete. So, mag-clear na siya. So, ligtas na po tayo. Hindi na po tayo mamomonitor ni Facebook sa ating off Facebook activity. Sana po meron kayong natutunan mga loads. At i-check na rin po ang inyong mga Facebook. Ang mga natin off activity sa Facebook. At baka marami rin po kayo dyan at ma-delete nyo na po. Yan lang po ang ating gagawin. Napakahirap po talaga mag-delete ng one by one. Dapat talaga natin i-delete yan lahatan para walang pagod. Ayan, di ba natagalan ako kasi iniisa-isa ko pa. So, ang gawin ko na lang, i-clear history na lang para madali, as in wala nang hassle. Ako nga nagulat din po ako nung makita ko kasi nga ang dami-dami. Yun mo nakita nyo yung leave. Ayan yung bank account ko dito sa Dubai, which is ginagamit ko. So, importante po yan. Kaya yan ang aking unang i-delete. Good ako mga kets. Sa dami po ng isa-isahin. Nakakaloka. Sana pa meron kayong natutunan sa aking video. At panoorin nyo po ang aking mga reels. Yan, tutorial po sa Facebook. Doon po sa mga mahilig manood at walang mga alam tungkol sa reels, manood po kayo. Ayan, marami akong tutorial. Ang lalabas pag na-delete nyo na, so mawawala na po siya dyan sa mga apps na off activity sa Facebook. Diba, wala na nga po yung leave na delete ko na. So, yan po lang ang gawin nyo one by one. Kung ayaw nyo i-delete lahat. Salamat po. Thank you sa panonood. God bless.